Ni amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok Oras sa Bombo Radyo, Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa taknasang na 5 sang hapon. Petsa 8 na kita sa bulan sa Oktubre, tuig 2022. Welcome na sa aton nga programa ang Bombo Report sa Afternoon Edition. "78 days na lang mga kabombo, kaga Pasko na naman sa tuig 2022. So kadamo gid sang aton sining mga pagahimuon, kadamo sang aton nga mga balita nga dapat tutukan kag syempre diri sa syudad sang Bacolod hindi gid magpauli ang mga good news kag amuman sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Mayong hapon Western Visayas. Kumaging kaupon ninyo sininga hapon ang inyong alagad si Bombo Gracelyn Labaton. Sa mga nakatutok sa aton, again, makita nyo kami sa amon nga Facebook Live, sa YouTube. Just type Bombo Radyo Bacolod. Kaga syempre sa aton sa mga kauturan nga ara sa ilang mga puluyan sa malayo na nga bahin sang aton sining pagwaragwag ara ang aton sining frequency 630 kHz sa inyo tagsa ka mga radyo. Anong mga balita nga dapat tutukan sining hapon? Una kita sa balita international. Kerch Bridge, no, nga nagadugtong sa Russia padulong sa Crimea, nagalupok bangod sa pag-explode sang car bomb. Ini nga bridge amo ni siya ang link no sa Russia padulong sa Crimea nga sang una o kon mga nangbigad nga tuig sakop ini siya sang Ukraine no, isa ka autonomous region. So unclear pa, wala pa sang klaro pang investigation no kung sinong naghimo sini
kay ginatungod pa tubtob sa karon. Kadto kita sa balita national. Si Senator Ronald Bato de la Rosa ginaduso ang dugang mga benefits para sa mga cops o kung mga kapulisanta nga permanently disabled during duty. Mayo man ni gani nga tikang kay para man nga ang aton sining mga kapulisan no matagaan man sang ginatawag balang madamo no nga mga kaayuhan kay syempre hindi man lahog-lahog nga naga-duty sila na disabled no nagka-disgrasya so sino masuporta sa ila sining pamilya once nga amo nang natabo sa ila kag hindi na makabalik sa duty. So may ara sang paginunanon dira. So aton lang bantayan kung anong mangin resulta. Sa aton pagigbalita national, big time oil price hike sini nga malason nga semana. Hari na kita. Do ka ano man no, hindi mayo nga balita para sa aton nga mga drivers, especially man sa aton nga mga commuters kay tungod nga nagbalik saka ganubo sa to rollback pero gamay lang man ang iya sini nga inubo ang iya nga pagsaka iya do sobra pa sa tunga no sa paglantaw naton sa pila man ka semana tag 2 ka piso tag piso ari bag-ong update no sa aton sini nga gas price sa aton nga pungsod Pilipinas sa diesel sa sunod nga semana 6 pesos to 6 pesos 30 centavos. Samtang sa gas, 1 peso and 10 centavos. Tub-tub, no? Sa 1 peso and 40 centavos. Panghangkoy na naman natin sining mga kauturan, no? Ilabi na gid nga Bermans tani, mga positive lang ang mag-abot. Pero lauman taman, basi dason nga semana, maganubo, maga-rollback, basi may himala nga mag-abot, no? Sobra sa 6 pesos. Ano na, naya? Hugton tada na aton pa ha. Kumbaga, no? Ang ibanda ga pakasubo na da kaga kureet kag ang ibando ma-high blood na. Silang tadanay. Kagati syempre, madamo man kita sang kuan pang iba na especially nga naga-celebrate kita diri sang Mascara Festival syudad sang Bacolod. Sa pagid ka local news diri sa syudad sang Bacolod, pagabantayan naton dugay-dugay ang report, no? Ang first 100 days accomplishment report sang aton sining alkalde sang syudad nga si Mayor Albi Benitez. Ano ang mga kaundan sa sining iya sining accomplishment report sa sulod sang Shin, no? Kaadlaw. Dugay-dugay mangin kaupod naton si Bombo Cherry Grace Santillan sa sining iyaman nga paghatag sa aton sang information regarding sa nagkakatabo subong dito sa Bacolod City Government Center o kon NGC no sa ting paghiwaton nga accomplishment report sang syudad sang Bacolod kag pila pa ka mga balita nga police reports no kung ano ang status sang aton sining probinsya kag ang syudad ta when it comes naman sa illegal nga droga kag iban pa nga nabalhag no sa aton sini nga mga police reports. Kag ma-update kita sa enkwentro nga nagaluntad pa sa gihapon sa syudad sang Himamaylan sa Barangay Carabalan. So masubo-subo man nga balita ang nabatian naton, nakuha naton sa aton sini nga mga kasundaluhan nga may ara sang duha no ka mga katapo sang 94th IB ang nag-offer sang ila or nag-sacrifice sang ila nga kabuhi para lang maproteksyonan ang community, ang mga katawhan dira sa Barangay Carabalan against sa mga NPA, no? So kuan ta na karon sang update kag samtang nagahulat kita sa mga balita nga gikan sa enkwentro kadtuan na naton si Bombo Cherry Grace Santillan sa piyak nga linya. So samtang nagapagigangot kita kay Bombo Cherry Grace, kamusta man dira ang inyong adlaw? Ari nakita subong sa ikawalo nga adlaw sang Oktubre, kawalong adlaw sang pagselebra sang Mascara Festival kag madamo gid ang mga utod ta nga subong sagwa. Gano kamo dira? Din kamo subong padulong, no? Ang iban tikay Sabadong adlaw
kalabanan sa aton mga estudyante magatener danay sa pila ka mga kalanan, sa pila man ka lagawan, no, sa diskuhan dabi nila mapatama ha. Kag ang aton nga mga government employees magahatag man tiyempo para sa pagkinasadya. So halong lang gid hindi maghimo sang mga bagay nga maka-create sang nga tawag nga untoward nga mga incidents, no. So ato na kuan sang mga balita si Bombo Cherry Grace sa Santillan. Bombo Cherry, please come in. Yes, Bombo Grace. Yes, Bombo Grace, live kita diri sa Bacolod City Government Center. Yes. Kung sa diin, diri ginapatigayon ang first 100 days accomplishment report ni Honorable Alfredo Abelardo B. Benitez o kon si Mayor Albi Benitez. So, ini siya ang alkalde diri sa syudad sa Bacolod. No? So, makita diri naton nga pertegid kadamo sa ang tao diri mga gaulan diri sa puti bala, Bombo Grace. Kaya syempre amo na ang color nga ni Mayor Albi. So, Bombo Grace, no, makita diri naton nga wala pa nakasugod. So, basi dugay-dugay masugod na diri o kung magsugod na ang speech ni Mayor Albi. So, makita diri naton nga Mama Cherry. Yes, Bombo Grace. Ma-estimate mo da ang mga tao subong kung pila na da ang ara. So, mabutan tagoro, Bombo Grace, no, almost o kung more or less 500 person pa lang diri, Bombo Grace. Kamusta man, Mama Cherry, ang tiyempo sa sining nga oras? So, ang tiyempo sa Bombo Grace, no, daw gaugyon man kay wala man kagalom o daw chill lang gid sa Bombo Grace ang panahon diri Subo. So, kabay pa nga magpadayon ini nga wala sing pag-ulan. Mama Cherry, sa kadamo sang tawo kay 500 sa pag-estimate mo 500 persons, no, ang mga canopies nga ara dira maka-accommodate man sa 500 ka tawo? Yes, Bombo Grace, no, may ara sa mga tawo diri nga ara sa sulod, may ara man sa sagwa sang barel. So makita diri naton mga nagasari-sari nga kapitan sa syudad na mga councilor diri naton kag mga government officials. Ari di sila present gid, Bombo Grace. So sa Bombo Grace. Mama Cherry, Maka-interview kita diri. okay, kay kung may ara sang isa ka tingog din sa City of Smiles, no, before ni nga magsugod ang accomplishment report, no, sa first 100 days ni Mayor Albi Benitez. So Bombo Grace, no, balikan lang naton karon diri kay gasugod na. So bali may ari diri sa pag sa aton nga flag, Philippine flag. So Bombo Grace, Sige. makita diri naton. Oo. So sa mga kababota nga nagatutok sa buong nagasugod na gid ang program, no, dira sa New Government Center. So, Mama Cherry, Mama Cherry. Mama Cherry. Yes, Bombo Grace. Ano to? Angat na... So, makita. Nagatalit na tabo. So, Bombo Grace. Yes. Makita diri naton nga ginagawa to ng mga kapulisan sa mga flag sang syudad kag sang Philippine flag man, Bombo Grace. Ang mga kapulisan ta pila da kapito kang ara. So Bombo Grace, yari di sila present man sila kagangaton man nga mga bitaw officer kag mga nagasari-sari man nga local government unit para mag-secure man sa mga seguridad sa mga bisita kag sa mga VIP na personal diri, Bombo Grace. Sa grupo sa mga katawhan da, sa mga negatipon da, ano ang pinakadamo dira nga presensya, Bombo Cherry? Bombo Grace? Sa mga ara dira, no, mga kapulisan ta, may bitaw, may mga VIPs, ano ang pinakadamo dira nga mga grupo, no, sang tawo ang ara? So makita diri naton, syempre mas damo gid ang mga nagasuporta sa kay Mayor Albi, Bombo Grace. So may ara ka dira sang mga pasunod na kung anong matabo before si Bombo Grace, mag-pray pa diri sa event. Okay, mga kabombon, tabayanta, ang mga pila kahitabo man sa
accomplishment report program no sa aton sini nga alkalde sang syudad sa Bacolod. So, Bombo ton, balikan ta lang dugay si Bombo Cherry Grace, no? Sa iya sining report man, no? Kaupod man daton karon nga Bombo beat reporter, no? Si Bombo Ansen Dulzarilla, ko antara na karon sa pila ka mga detalye. Samtang diri kita mga kabombo sa nagluntad o kung nagaluntad pasubong nga encounter sa syudad sang Himamaylan nga wala pa natapos, no? So sa last naton nga pag-update sa ika-4th nga encounter dira sa Barangay Karapalan, syudad sang Himamaylan, may ara sang pahayag kagina, no? Si Brigadier General Inocencio Pasaporte nga may 8 ka mga militar o kung katapos ng 94th IB ang wounded, no? Kag sang pagligad sang pila ka mga minuto may ara sang posting sa Facebook page nila sa 94th Infantry Battalion nga duha ka mga katapo sang amo nga batalyon ang nagasakripisyo sang ilang kabuhi, no? Kag ginasaludo tani sila sa ilang pag-offer man, no, sang ilang kabuhi ginakasubo tagid nga dra sila asta sa amo pa na nga encounter kag gapatayan sa gihapon ang pag-hot pursuit, no, sa sining mga NPA members nga ara sa area. Kag mahulat kita sang dugang pang-update kung pilagin man ang mga katapo sang NPA o CTGs, Communist Terrorist Group, ang na dulaan man sang kabuhi, no? Posible may mga body count na, no? Hindi ta pag-i-confirm danay but may ara man reported, no, nga indication sang mga casualties sa piyak nga bahin o kung sa mga lefties. Kag ginapangamuyo ta ang ining mga anom ka wounded nga katapo sang 94th IB ang maka-recover sang dayon. Kag syempre sa aton sining mga kauturan tutok lang kita kung ano ang mga balita nga magagikan sa aton sining stasyon sa Radyo Bacolod nga kita man nagakuha sang information nga nagikan man sa aton mga kasundalan, espesyalmente sa 303rd Infantry Brigade, no, sa sining Himamaylan City encounter nga nagsugod sang Webes nga adlaw. Kag hasta subong ara pa sa gihapon ang pagpadayon, no, sa sining encounter. Ang aton sining mga kauturan nga mga sibilyan, well, kadto naman sa evacuation center kag ginatagaan man sang pagtamod, no, mga assistance nga tanan-tanan nga kinahanglan nila ginahatag gid sa ila, so wala sang problemahon dira. Kag naga-coordinate ni ang aton syudad sa Himamaylan sa aton nga province, kag ang province naman sila pero okay man sila kung wala sang kinahanglan pa nga augmentation, but nagabantay kita sa aton sining mga kabombo sa mga kauturan ta. Ang tawag ba lang careful kita sa paghatag, no, sa hatag sang mga balita sa aton dira nga mga katupad kay may ara sang hindi amo nga mga balita nga nagaulhot lang, no, kag wala sang basihan. So kinahanglan magbasa kita sang balita nga mabasahan ta, intsindihon taman mera sang tawag nga comprehensive reading. Hindi kay pagkabasa mo sang balita dira dayon mo react, dayon mo palak, wala pa gani nimo mabasa ang bilog nga content, no. Kag ang litrato to sang duha ka mga NPA members nga nakita ninyo, fake news to siya, halin to siya sa Agusan last 2020 pa ato. So hindi nyo na pagpatihan kay hindi ato matuod nga nagikan sa recent, no, or current nga encounter sa Himamaylan.
So, bantayan ninyo ang mga posting ta kag ang item ta mismo, no? Basahon gid sang insakto. Halin bala sa puno, tubtob sa punta nga pagbasa, hindi kay sa puno pa lang naguntad ka na basa kag dayon mo judge dira, dayon mo dira wakal nga ay amo na. Kag ila palapta sa mga katupad mo dira, kag ang worst pa gamiton mo ang Facebook. So amo na siya or iban nga mga apps, no, nga pwede makapakalat sang impormasyon. So magkadagay may kaupod naton ang Bombo Network News sa aton na tutukan. Standby. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang Narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikawalo na sa buwan ng Oktubre 2022. 78 days na lang bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ilang jeepney drivers at maging taxi drivers dismayado sa nakaamba na 6 na pisong taas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ang SIM card registration bill naman nakatakdang pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos sa araw ng Lunes. Alerto sa Bulkang Mayon, posibleng itaas pa sa level 3. Publiko pinaghahanda naman sa posibleng paglikas. At ilang mga kababayan naman, iba't ibang mungkahi na binigay sa tambalang Marcos Duterte sa unang 100 days na pangangasiwa sa Pilipinas. At National Economic and Development Authority, meron ding payo para sa mga consumers sa gitna yan ng nakaambang inflation na mangyayari sa nalalabing mga buwan ngayong 2022. At iba't ibang sektor naman kanya-kanya ng diskarte sa paghihigpit daw ng sinturon. At mamaya sa ating international news, sa pagpapasabog at pagkasunog naman sa Crimean Bridge na nag-uugnay sa Russia at Ukraine, pinaiimbisigahan yan ni Russian President Vladimir Putin. At pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa buong mundo, aasahan daw sa pagpasok ng malamig na panahon ayon sa World Health Organization. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nagsunuran na rin ang ilan pang oil firms sa paglalabas ng kanilang abiso kaugnay ng pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo at inaasahan nga na mangyayari ito sa darating na araw ng Martes. Sa data ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, inaasahan mga kabombo na lalagpas ng 6 na piso ang presyo ng dagdag para sa diesel at sa figures na inilabas ho ng ilang kumpanya ng langis, maglalaro sa 6 na piso hanggang 6 na piso at 40 sentimo kada litro ng produkto ang itataas para sa presyo huyan ng diesel. Sa gasolina naman ay 1.20 hanggang 1.50 kada litro ang magiging pagtaas. Para sa kerosene o gaas, 3 pesos at 30 sentimos hanggang 3 pesos 90 sentimos kada litro ang inaasahan na magiging price increase sa nasabing produkto. At kaugnay naman sa nasabing balita, kukuha tayo ng reaksyon dahil ilang jeepney at taxi drivers dismayado sa nakamba na 6 pesos na taas sa presyo ng krudo sa susunod na linggo. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Eliza Eclarinal.
Sadyang mabigat daw talaga sa bulsa at sakit sa ulo. Yan ang naging reaksyon ng mga namamasadang taxi at jeepney drivers ukol sa nakaamba na naman na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Inaasahan kasi na papalo sa pagitan ng 6 na piso hanggang 6.40 sa kada litro ang pagtaas ng presyo ng diesel matapos na bumaba ng 5 magkakasunod na linggo. Kaugnay niyan, ang presyo naman ng gasolina ay tataas ng 1.20 hanggang 1.50 kada litro habang ang kerosene naman ay merong oil price hike na mula sa 3.30 hanggang 3.90 bawat litro. Ayon sa jeepney driver na ating nakapanayam, mabigat para sa kanila ang naturang oil price hike. Narito ang kanyang pahayag. Parang pahirap na naman po uli yan sa mga sa mga kagaya namin namamasada kasi nga po kung dati ang kinukrudo namin sa isang araw ay siguro mga 1,000 lang, mga 1,000 to. Ngayon naabutin siguro uli yan ng mga kulang-kulang 2,000. Kaya malaking pahirap yan sa amin, halos doble. At yan si Isagani adoptante na jeepney driver na biyaheng Evangelista sa Pasay City at biyahe ring Libertad. Dagdag pa niya, hindi raw tuloy nagiging sapat ang kanilang kinikita para sa gastusin sa pang-araw-araw. Nandyan din ang arawan nilang boundary sa mga operators ng jeepney. Samantala, narito naman ang reaksyon ni Felicio Matibag. Masyado na hong namomroblema, hindi pa ho tumataas, namomroblema na kaagad. Kasi sa hirap po talaga ng biyahe, wala mang pasero, sobrang traffic. Buti nga, nasuspende yung itong appreciation, kung hindi, lalong problemang malaki. Kasi walang mga number yung mga stoplight nila. Dapat merong mga number yung stoplight para na ng mga driver. Yan naman si Felicio Matibag na isang taxi driver. Ang iba namang driver ay nagsabi na kung minsan daw ay inaabot sila ng 10 oras ng gabi sa pamamasada para madagdagan pa ang kanilang kinikita at makapag-adjust sa pagtaas ng presyo ng krudo. Para naman sa iba, dismayado sila dahil nitong unang bahagi ng Oktubre ay nagpatupad pa sila ng taas pasahe pero lumalabas na mistulang baliwala na rin ito dahil sa big time oil price hike na aabot sa mahigit na 6 na piso sa kada litro ng gasolina. Ang ilan naman sa mga jeepney ay hindi pa nga nakakakuha ng matrix o taripa sa LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Pero ito na naman ang taas ng presyo sa mga krudo. Sa ngayon, sa paglilibot ng Bombo Radio News Team sa ilang gas station, wala pa naman ang pahabaan ng pila para magpa-gas up at inaasahan daw ito sa darating pa na Lunes. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Daka muna tayo dyan sa Kabikulan mga kabombo, mga Kastar Nation sapagkat hindi inaalis ng mga ekspertong posibilidad na iakyat pa raw sa Alert Level number 3 ang bahagi po ng Mayun Volcano. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio, Legazpi. Hindi inaalis ng Department of Science and Technology ang posibilidad na magkaroon ng pagputok ang Bulkang Mayon anuman ang oras. Kasunod ito ng patuloy na pagtaas ng aktibidad na itatala ng kanilang mga ekipahe sa bulkan. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay DOST Secretary Renato Siludom, nagpapatuloy ang paggalaw ng lava dome na nakitaan ng umbok na indikasyon umanong may namumuong pressure sa ilalim nito. Nakapagtala rin ng tilt o bahagyang pagtagilid ng bulkan ng Global Positioning System o GPS ng PHIVOLCS dahil pa rin ito sa dahan-dahan na pag-akyat ng magma. Ngayon, nasa alert level 2 ang bulkan. Kailangan namanong nakahanda na ang mga otoridad at residente sa posibleng paglika sakaling iakyat pa ito sa alert level 3. Bawal na rin ang pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone at mahigpit na ipinagbabawal ang lahat ng aktibidad sa lugar. Kabilang narito ang hiking activities na karaniwang ginagawa ng mga dumadayong turista. Payo naman ng opisyal sa mga residente na magdoble ingat lalo pat may posibilidad na magkaroon ng lahar flow dahil sa patuloy na pag-ulan na nararanasan sa lalawigan. Ang kagandahan lang sa Mayon sa ating obserbasyon, kapag mabagal ang pag-akyat ng magma, ibig sabihin, nakaka-release yung gas. Maraming na-release na gas kaya hindi siya naiipon sa magma at ang resulta ng mga pagsabog ay mahina lang. Pero kapag bumilis ang pag-akyat ng magma, mas maraming gas na nasa loob, hindi lahat nakakalpas, nagkakaroon ng pressure, mas tumataas ang pagsabog. Kaya sa nakikita natin ngayon,
nananatili ngayong araw yung alert level 2 kasi dahan-dahan pa lang umaakit yung magma. Pero dapat yung nasa loob, kasi alam naman natin may nakatira pa dyan ay ready o alisto pa natin na kung sakaling mag-escalate, ay magtataas tayo ng alert level 3 at magkakaroon na ng evacuation. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo Leslie Binding para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! At kaugnay niyan mga kabombo, mga Kastar Nation, ay pinalad ho tayong makausap ang Senior Research Specialist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, si Dr. Paul Alanis. At yan ay may kinalaman pa rin ho sa mga development dyan sa Mayon Volcano. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, Dr. Alanis. Good evening po and good evening sa ating mga tagapakinig. Opo. Siguro narinig din po ninyo yung bahagi ng ulat ng Bombo Radio Legazpi. So, ano yung pataan o yung panahon na nakikita nating kailangang obserbahan dito sa Mayon Volcano bago po magtaas ng alerto o magbaba man kung sakasakali, Dr. Paul? Sa ngayon po ang binabantayan ng PHIVOLCS is itong patuloy na paglaki ng lava dome na nasa crater. Now, itong lava dome po na ito, naiwan po ito nung huling nagkaroon ng eruption ang Mayon Volcano noong 2018. So, since 2019 hanggang around June of 2022, wala pong pagbabago sa laki niya. Pero pagdating po ng August, nagkaroon na nasukat namin yung na lumalaki nga, unti-unting lumalaki nga yung lava dome ng dito sa Mayon Volcano. Kaya itinaas namin to alert level 1 noong August. And ngayong ang October 4, muli naming na kita at muling kinalculate or inestimate yung kami ng lava at na nasa crater at yun nga, base sa aming kalkulasyon, lumaki na naman po ito. Okay. So dito ho, bilang eksperto sa pag-obserba dito ho sa behavior ng Mayon Volcano, may mga pagkakataon ho kasi nagpapakita siya ng mga palatandaan pero hindi siya tumutuloy. Ano ho yung nakikita nating senaryo sa pagkakataong ito? Dahil maraming panahon na may phreatic eruption tapos balik sa laylo muna siya. Ano ho yung nakikita natin na sitwasyon ngayon dito sa bulkan po na ito? Ito ba ay magtatagal yung ganyang aktibidad, Dr. Paul? Sa ngayon, ang binabantayan natin at pinapaalalahanan ng ating mga kababayan na maaaring magkaroon ng mga maliit na phreatic eruptions nga dito sa Mayon Volcano dahil unti-unti nga lumalaki yung lava dome. Ikalawa, binabantayan natin na kung na baka merong matipak or mahulog na mga ilang bahagi nitong lava dome. At yung pagbagsak ng mga pira-pirasong lava dome nito ay magdulot ng tinatawag nating pyroclastic density current or pyroclastic flow sa loob ng 6 km permanent danger zone. I see. Okay. So, ito hong medyo bumaba na bilang ng mga pagyanig. Ano ho ito? Palatandaan ng unti-unting paghina din ng volcanic activity o parang bumubuelo ba ang Mayon Volcano, Dr. Alanis? Yun nga po naobserbahan din po namin na medyo kukonti ang mga volcanic earthquakes o yung mga lindol na nadedetect sa paligid ng Mayon Volcano. Ang isang indikasyon, ito po base ang interpretasyon namin dito is wala tayong magma na umaakyat galing sa ilalim ng Mayon Volcano. Instead, imbes po ang talagang nagpapagalaw or kung bakit ang rason kung bakit na lumalaki yung lava dome is hydrothermal. Ibig sabihin po may pagkulo ng tubig
sa ilalim ng bulkan at ito po yung nagtutulak doon sa sa lava dome para lumabas. I see. Okay. With your indulgence, Dr. Alanis, may katanungan din po ang aking katandem si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Okay, Doc Alani, sa party ko naman po, ngayong itinaas na sa Alert Level 2 ang Bulkang Mayon, ano po ang advice ninyo sa mga residenteng nakatira malapit sa Bulkang Mayon, mga paalala ninyo, mga dapat nilang gawin at iwasan, Doc? Okay. Ang paalala lamang naman po ng PBOX is iwasan yung pagpasok sa loob ng 6 km permanent danger zone. Dahil yung 6 km permanent danger zone po, dun po based sa aming mga pag-aaral ng mga previous na eruptions niya, mga historical eruptions niya, diyan nagkakaroon madalas ng mga casualties. So, yun po yung panawagan natin. Iwasan yung pagpasok dun sa loob, be it for economic purposes or leisure. So, as of now naman po, tinigil naman na po, as of August pa po, pinatigil na po ng Provincial Government of Albay yung mga trekking and hiking activities dun sa loob ng 6 km permanent danger zone. Okay, with that, maraming salamat po. Kahit alam namin na busy-busy po kayo at weekend pa man din, pinaunlakan po ninyo ang panayam po na ito sa Bombo Radio Philippines. Dr. Paul Alanis, thank you so much. Welcome po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Dr. Paul Alanis. Siya ay Senior Science Research Specialist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Samantala, sa mga dagdag nating balita, nakatakdang pirmahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa araw ng Lunes, Oktubre 10 sa Palasyo Malacanang ang SIM card registration bill. Unang nagpahayag si Executive Secretary Lucas Bersamin na malaki ang tsansa na lagdaan ng punong ehekutibo ang nasabing panukalang batas. Dahil dito, tuloy na ang mandatory registration ng SIM card dito sa ating bansa. Pipirmahan ng Pangulong Marcos ang panukalang batas na naglalayon na mapigilan ang masasamang elemento na maisagawa ang panluloko at pagkamal ng salapi sa ilegal na pamamaraan gamit ang cellphone. Sa sandaling malagda na at maging ganap na batas, magiging madali na ang pagtukoy sa mga masasamang loob na nasa likod ng text scam at online messaging. Gayon din ay obligado nang irehistro ang kanilang mga number ng bawat subscriber o yung tinatawag ho na Subscriber Identity Module o SIM. Nitong nakaraang Martes mga kabombo ay naprubahan ng Senado sa ikatlot pinal na pagbasa ang SIM card registration bill. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan ho mamaya. Meron din ho tayong panayam doon sa mga taong nakatuon ang atensyon dito ho sa mga nangyayaring krimen sa bansa. Dahil ho, 100 days na ng Marcos administration, ano kaya ang kanilang obserbasyon? Sa dagdag nating balita. Sa dagdag pang balita, inalis na ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang notice to airmen kaugnay ito ng volcanic activity ng Mayon Volcano sa Albay. Matatandaan kahapon nag-issue ng abiso ang CAAP sa harap ng pinaiiral na Alert Level 2 sa Mount Mayon. Sa inisyal na payag ng ahensya, pinaiiwas sa mga eroplano na lumapit sa bulkan dahil ang abo na ibinubuga nito ay mapanganib sa makina ng sasakyan. Una kasing kinumpirma ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang nakita nilang lava sa tuktok ng bulkan. Ito ay palatandaan na anumang oras ay maring sumabog ang Mayon. Pero dahil bahagyang bumaba ang aktibidad, niluwagan ng mga otoridad ang paghihigpit sa mga sasakyang panghimpapawid. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kagaya ng ating binabanggit kanina, ay minabuti ho nating kausapin sa pagkakataong ito ang isang grupo ho na nakatuon ng atensyon sa kabi-kabilang mga naitatalang krimen at ito naman talaga ang kanilang advokasya, no? Volunteers Against Crime and Corruption. Kapiling ho natin ang kanilang presidente, si Ginoong Arsenio Boy Evangelista. Si Bombo Dennis Hamito po ito sa Bombo Radio Philippines. Katuwang ko ho dito sa Anchor's area ay si Bombo Jane Buna. At suking-suki natin ito si Ginoong Boy. Magandang gabi po sa inyo. Welcome to the program, Mang Boy.
Magandang gabi sa iyo, Bombo Dennis, Bombo Jade. Greetings of peace, justice, and truth sa inyo. Mabuhay po kayo. Okay. Ngayon ho ay 100 araw na ng panunungkulan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Siyempre, ang kanyang katandem din na si Vice President Sara Duterte Carpio. Dahil 100 days, may mga obserbasyon yung iba't ibang sektor. Natalakay ho namin yung doon sa aspetong pang-ekonomiya. Nasabi nila ay bumabangon. How about sa peace and order? Kayo ho yung aming natawagan para ho mahingan ng konting masasabi hinggil ho dito sa inyong mga obserbasyon. Ginoong Boy. Alam mo, Dennis, Bobo Jade, yung first 100 days, actually, madali madaling i-assess, i-analyze, Parang ang bilis pala, 100 days din, Pero alam mo, basic do sa yung naglabas ng survey kasi yung Pulse Asia, ang taas nung do sa law enforcement, saka yung fighting criminality, saka yung promoting peace and order sa country, law enforcement, ang tataas, 67%, 62%, and 69% corresponding dun sa mga nabanggit ko. So, parang hindi ata kami agreeable dito simply because hindi namin naramdaman talaga na again free yung mga kalye natin sa crime, especially mga major crimes. So, I would say yung 100 days is parang nakukulangan kami. I would say parang may failure do sa peace and order. Right from the start naman parang hindi talaga nakafocus doon, hindi priority. It was not even mentioned do sa first zone ni Presidente. So after nung mga months na magkakasama tayo nasa both social media, mainstream media, nakita natin dito yung mga ang daming resource person, kasama po ako dyan. Sinasabi nga natin yung current situation dun sa crime medyo tumaas talaga as compared to the past 6 years which yung si PRRD. So during that time yung presumptive president pa lang siya, nakita natin talaga merong chilling effect kaagad, merong flight amongst the crime groups, evildoers. Talagang medyo we were able to reclaim the streets of even sa mga isolated places region-wide. So first 100 years hindi natin naramdaman yung pagbaba at just the opposite, parang we would say tumaas pa now comparing do sa past 6 years. So actually sa criminality naman, peace and order, wala namang matinding template dyan na dapat gamitin. Unlike sa ibang, kunyari sa inflation, economy, maraming outside forces or elemento na it could affect. Katulad sa inflation, sa economy natin, yung war between Russia and Ukraine, yan talagang beyond our control. Pero pagdating sa peace and order, lalo na sa ating bansa lang, may template na tayo dyan yung kung paano katulad nung yung previous years, nakita naman natin it was really addressed yung all major crimes katulad ng full-time illegal distribution ng drugs and also yung mga crime against person, yung kidnapping with homicide involving mga even mga minors, kidnapping for ransom. And tapos yung mga even involving yung mga foreign nationals, in particular I am referring din sa mga Chinese nationals which are engaged in kidnap for ransom, murders, and mga POGO-related cases that brought about a Senate hearing. Imagine in less than mga 30 days pa lang or a little bit over 30 days may mga Senate hearing na calling for do sa I was invited there Committee on Peace and Order and Illegal Drugs. So makita natin may failure. Sige.
Ginoong Boy, may katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Sir Boy, sa panig ko, gusto kong hingin ng reaksyon kaugnay dito sa kautusan ng Department of the Interior Local Government na itong mga operators o itong Philippine Offshore Gaming Operators na tanggalan ng escort ng Philippine National Police. Ano po ang masasabi nyo rito? Hindi po ba isa ito sa mga dahilan na maaaring tataasan naman ang kaso ng kidnapping? Bombo Jane, medyo hindi ko lang nakuha yung tanong kanina. Yung DILG is naglabas ng order ba? Oo, naglabas ng order sa Philippine National Police na tanggalan na ng escort ang Philippine Gaming Offshore Operators, Sir Boy. Reaction niyo po? Ang reaction doon, it is a good initiative ng PNP. No? Dapat nga noon pa nila ginawa yan. Wala naman dapat special treatment dito sa mga POGO workers or operators. No? Kasi mga foreigners to I would say it is a nice move kasi nagamit nila sa advantage nila. Una, sa pananakot. Nakita naman natin doon sa Senate hearing, ang dami linabas na mga viral videos doon involving mga Chinese national. May binarel, tapos multiple stab wounds, tapos supported by mga Filipinos. Actually, makikita rin natin on the road, yun nga, lumabas din doon kung saan may mga VIP escort sila, Filipinos trained using yung mga permit to carries nila. So, initially, illegal talaga, yung mga baril ng private escorts, VIP, and also yung mga men in uniform. Nakita natin dito na nagamit po ito. So, iyon ang isang deterrent doon. Nung tinanggal nila ito, kasi lumakas ang loob nitong mga foreign nationals na to engage into this kind of criminalities. Katulad nga yung kidnapping, or yung collection of mga loans, sila yung naniningil nga sa mga pautang nila sa casino related, sa mga financing, pag hindi makabayad. But lately, ang nangyari dito, Chinese to Chinese, kumikidnap na talaga sila. So aided by some Filipinos. So that is a good move, Jane. Okay. Sa panig ko naman, Sir Boy, siguro final point na lamang. Kasi nakikita natin yung mga, masasabi natin, negative na obserbasyon dito sa sitwasyon natin na, kung gano'n naman talaga. Pero sa tingin ho ninyo, yung pag-resolve sa mga kaso, pagdideklara na ito'y sarado na, yung mga kaso, sasaayos ng mga krimen, ano bang tawag natin dito, pag-resolve doon sa mga krimen, baka naman may data ho kayo na bumilis ba, tumaas ba yung pag-resolve dahil, napansin natin yung mga krimen dumami, pero baka naman dumami din yung mga nare-resolve Ginoong Evangelista. Lately kasi, nung we are talking of yung first 100 days, isa-cite ko lang yung mga VACC assisted cases. Yung isa yung high profile involving a chief executive officer ng isang pharmaceutical company. So, hindi pa case solved to, hindi pa case closed, simply because nakita nga yung katawan, chop into pieces, tapos sinunog, pero until now, wala pa ring update. Mga 4 months na yan. So, yung isang missing person din, VACC assisted, yung Jaime Faramil, good news din, nahuli na yung isa. Pero December 30 yun, 2021. So, ngayong December, magwa 1 year na siya. So, yung slow process talaga na doon. Pero we understand that, kasi mga missing persons to. So, yung talking about solutions, we go back again dito sa 34 missing sa Bungeros. Kahit isa nga walang makita. Panay missing persons to kasi diyan kami talaga tumutok as part of our advocacy sa mga missing persons. 34 missing sa Bungeros. Pero until now, walang update. After the Senate hearing, nagtapon lang tayo ng pera doon sa Senate hearing for how many public hearings yun. But until now, walang recommendations, walang mangyari. Alam mo, VACC assisted to, they made a letter, sinite nila lahat yung 8 cases, totaling 34 from Manila, Tanay, yung iba sa Bulacan. Gumawa sila ng sulat kay BBM, Office of the President, na sa akin, ni-receive.
That was August 8, 2022. Eh, ano na ngayon? August, September, October na. Nakita po nyo, walang sagot doon sa sulat. So, talking about peace and order and then yung crime solution, medyo wala po. Ito, very glaring to. Senate hearing, 34 missing Sabongeros. Walang solution, walang crime solution. And lalo, paano tayo pupunta sa prosecution kung even yung mga body of the crime hindi po natin makita? I am citing yung mga VACC assistant to. Katulad dun sa Palawan, Puerto Princesa, yung rapes Leon, hindi pa naman, may napafailan, na-included sa complaint information, but then yung referring na sinasabi mo, case closed, case solved, malabo eh. Parang nangyayari po, we feel so frustrated. I know, hindi lang ako, na parang napupunta lahat sa statistics. Now, going back dito sa, too early pa, last Monday, pinatay yung kasama nyo sa Trimedia, si Percy. Percy Lapid, kung saan nag-form silang SITG, Special Investigation Task Group, consisting of different units. So I hope maano nila to, but basing on dun sa mga, ayoko maging negative sa crime solution, but basing on yung mga previous, yung first 100 days, baka mauwi po to sa, again, sabi nga nung kapatid sa interview niya, baka mauwi lang to again sa mga statistics. Katulad ng mga journalists na napapatay, 100 plus, but then, ito yung mga previous years. Wala namang solution po eh. So we feel frustrated and we shout out for justice. And ito, malaking hamon din po. Oo. At sana maging kumbaga challenge nga sa Marcos administration. With that, maraming salamat po Ginoong Boy Evangelista sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon at panawagan na rin siyempre yan sa gobyerno. Thank you so much po, Sir Boy. Maraming salamat po, Dennis at Jane. Mabuhay po kayo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ho ating nakausap ang presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Ginoong Arsenio Boy Evangelista. Samantala, mga paalala muna. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jen. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, binigyang diin ng Department of Tourism ang mataas na bilang ng pagdating ng mga foreign tourists na bumibisita sa bansa bilang isa sa mga kapansin-pansing tagumpay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang unang 100 days sa panunungkulan. Ibinunyag ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco na halos nalampasan na nila ang 1.7 million projected tourist arrivals ng Department of Tourism mula July hanggang December. Ngayong taon sa ngayon, nakapagtala na ang kagawaran ng 1.6 million tourist arrivals simula noong buwan ng Hulyo at inaasahang madaragdagan pa ang bilang dahil malapit na ang holidays. Sinabi pa ni Frasco na napakaraming nagawa ng Pangulo sa kanyang unang 100 days ng administrasyon, lalo na sa pagtataguyod ng Filipino Herald sa pandaigdigan. Nagpahayag din ng paghanga ang Tourism Chief sa walang patid na suporta ni Pangulong Marcos Jr. sa industriya ng turismo. Ayon pa kay Frasco, ito ay sumasalamin sa mga pagsisikap na ginawa ng administrasyon upang isulong ang pagbangon ng industriya ng turismo ng Pilipinas. Samantala, mga kabombo, inihayag ni dating Pangulo at ngayon ay Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo na more than qualified si Undersecretary Cheloy Garafil bilang officer in charge ng Office of the Press Secretary.
Nagpaabot din ng pagbati ang dating Pangulo kay Garafil matapos na makuha ang naturang posisyon. Ayon kay Arroyo, napatunayan na ng niya na may kakayahan na magtrabaho bilang Media Relations Officer si Garafil noong siya ay House Speaker. Bukod dito, dati na ring mamamahayag itong si Undersecretary Garafil bago pa naging bahagi ng Department of Justice bilang isang prosecutor. Samantala naman, ilang mga kababayan, iba't iba ang mungkahi na ibinigay sa tambalang Marcos Duterte sa unang 100 days na pangangasiwa sa Pilipinas. May nakuhang impormasyon si Bombo JC Calvez. Mga kabombo at ka-Star Nation, patuloy pa rin sa pagbabahagi ng iba't ibang mungkahi ang ilan nating mga kababayan sa unang 100 araw na pangangasiwa ng tambalang Marcos Duterte sa bansa. Sa patuloy din pag-iikot pa ng Bombo Radio News Team sa iba pang lugar ng Metro Manila upang pulsuhan pa ang ating mga kababayan, nagpahayag ang ilan ng mga dapat mantutukan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ni Vice President Sara Duterte sa mga susunod pang araw, buwan at taon na panunungkulan bilang Pangulo at pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Ayon kay Richard Natus, isang empleyado, ang dapat daw unahin at punan ng pansin ng tambalang Marcos Duterte ay ang ekonomiya at agrikultura. Dagdag pa niya, wala raw pag-unlad ng bansa buwat nang maupo ang dalawa at hindi raw maramdaman lalo na sa oras ng kalamidad. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Richard Natus. Yan, dapat unahin nila ekonomiya, tapos agriculture. Kasi kung hindi maayos yung ekonomiya natin, mas magiging mataas din yung presyo ng agriculture natin. So, yung mga importations for agriculture, unahin nila yun. Tapos after nun, mag-agriculture. Kasi yun yung main strength ng Philippines. Para negative pa nga kasi parang wala naman nakikitang progress, kahit nung mga calamities, hindi naman natin sila nakikita or nararamdaman. As in, bumibisita lang sila pero walang operations or coordination sa mga ahensya nila. Ganon. Samantala, sa payag naman ni Mang Seven Mangubat, nagtitinda sa palengke, sinabi nito na dapat bigyang focus ng tambalang Marcos Duterte ang pagtaas ng krudo sa bansa nang sa gayon ay bumaba rin daw ang mga bilihin sa merkado. Pakinggan natin ang pahayag ni Mang Seven. Mapababa yung presyo ng gasolina para kahit papano bumaba din ang presyo ng mga bilihin. Nakadinti po tinaas. Lahat po ng item tumaas. Patuloy po nitong walis tingting. Dati 12 lang, ngayon 15 na ang kuha namin. Mga tambo dati 100 lang, ngayon 120 na ang kuha ko. Lahat ng item tumaas. Una rito, si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay nakakuha ng kabuang 31 million votes, samantala si Vice President Sara Duterte naman ay nakakuha ng kabuang boto na 32 million na maituturing na makasaysayan sa halalan ng bansa. Kung ipapaalala, ipinangako na rin ni Pangulong Marcos na nais niyang i-prioritize ay ang sa infrastruktura at habang sa larangan naman ng edukasyon at trabaho ang nais umanong tutukan ni Vice President Sara Duterte. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 36 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Suportado ng National Privacy Commission o NPC ang intensyon ng SIM registration bill na nangangailangan ng pirma ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos bago maging ganap na batas. Sa inilabas na pahayag ng kagawaran, layunin nito ay upang maiwasan ang paglaganap ng iba't iba at umuusbong pa ng mga electronic communications aided criminal activities. Ngunit ayon naman sa isang grupo ng mga computer personnels, ang iminumungkahing panukala ay maaaring humantong din sa higit pang mga cybercrime. Ang panukalang batas ay inaasahang lalagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa araw ng Lunes pagkatapos na maipasa nga ng 2 kapulungan ng Kongreso ang naturang panukala. Tiniyak naman ng Privacy Commission na makikipag-ugnayan sa mga ahensya para bumuo ng mga patnubay para sa pagpapatupad ng panukalang batas sakaling maaprubahan ito ng Chief Executive. Idinagdag pa ng ahensya na mayroong malakas na pangangailangan na napatunay na raw sa pagharap dun sa naturang panukala ay nakalaman ang inaasahan na makakamit ang layunin nito kung saan nga ay makahabol yung mga kriminal
dapat itong gawin sa parang igagalang pa rin ang karapatang pantao at kalayaan ng mga data subjects para sa kanilang mga pamamaraan ng paghahayag ng saloobin sa mga bagay-bagay. Idinagdag pa ng ahensya ng pagpapatupad ng batas ay mangangailangan ng napakalaking koleksyon ng mga personal data. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan pa mamaya ang iba pa nating mga update dahil sa international news natin, posible raw tumaas ang bilang na naman ng mga kaso ng COVID-19 pagsapit ng taglamig. Yan at iba pa hong mga balita abangan mamaya. Samantala sa mga dagdag balita. Sa iba pang balita, tinampok ng Armed Forces of the Philippines ang mga nagawa nito sa loob ng unang 100 days sa panunungkulan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro, Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, na ang militar ay gumawa ng mga key advances sa iba't ibang lugar, kabilang na ang internal peace and security, external defense, modernization at pagpapaunlad ng kakayahan at international, bilateral at multilateral na coordination. Sinabi ni Bacaro, sa kabila ng resulta ng kanilang internal security and stability campaign ay ang pagbuwag sa 5 larangang guerrilla ng Communist Party of the Philippines New People's Army. Neutralisasyon naman ng mahigit 300 rebelding komunista at pagbawi ng 300 baril mula sa mga komunistang grupo na na-neutralize din ng mga sundalo. Ang 58 na mga local terrorist at nakakuha pa ng mahigit 54 naman na mga baril mula sa mga teroristang grupo. Lumahok din ang Armed Forces of the Philippines sa matagumpay na panunumpa ng mga bagong miyembro ng Bangsamoro Transition Authority na nagsisilbing interim regional government ng bagong tatag na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Kasama sa Bangsamoro Transition Authority ang mga kinatawan mula sa Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front, dalawang dating magkaaway na grupo na lumagda ng mga kasunduang pangkapayapaan sa gobyerno. Kaugnay nito, sinabi ni Bacaro na tinulungan ng Armed Forces of the Philippines ang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity sa isinasagawang decommissioning ng mga tauhan ng Moro Islamic Liberation Front at kanilang mga baril. Hindi bababa naman sa 19,345 Moro Islamic Liberation Front combatants at 2,450 naman ng mga armas ang na-decommission na bilang bahagi ng normalization process sa mga peace-inclined group. Binigyang din ni Bacaro ang kahalagaan ng pagbuo at pagpapanatili ng ugnayan sa international community. Anya, lumahok ang Armed Forces of the Philippines sa 25 bilateral engagement at 3 multilateral activities kasama na ang United States, Japan, Singapore, Australia, China, Indonesia, India, Canada, South Korea at Finland sa nakalipas na 3 buwan. Samantala, pinaabot naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang pakikiramay sa mga pamilya ng mga namatay doon sa Indonesia, partikular ho yung soccer stampede at pag-atake sa nursery doon naman sa Thailand. Dinadalangin umano niya ang paggaling ng mga nakaligtas, ang paggaling ng mga naiwan at siyempre pakikisimpatya na rin. At dun sa mga pamilya ng mga yumao ay sana raw ay makamit ang kapayapaan matapos nga ang naturang pangyayari. Kung maalala mga kabombo, hindi bababa sa 129 ang bilang ng nasawi sa humigit kumulang 180 ang naitala namang nasugatan sa isang soccer match doon sa Malang, East Java Province ng Indonesia matapos na maapakan ang mga fans, magkaapakan ho ito at ito yung mga nagtatangka na makatakas doon sa naturang kaguluhan. At nakita nga sa footage na lumabas ang mga fans na nag-stream papunta ho doon sa pitch area ng stadium sa Malang matapos na matalo ang Rema FC o Football Club sa Persibaya Surabaya na team. At makikita din ang scaffold na may tila tear gas sa hangin. No? At samantala, sa Thailand naman ho mga kabombo,
ay ibang pangyayari naman ho yung naitala doon. Ito ho'y isang kaso ng pamamaril at napatay din ang isang dating pulis na siyang nasa likod o responsable sa naturang insidente. Siya ho ay 37 anyos o 37 pala katao yung naitala ho na biktima doon at karamihan ay mga bata pa man din. Sinalakay niya ang isang nursery sa Hilagang Silangang bahagi ng lalawigan ng Nunga Bualampu. At kasunod naman ng pag-atake ay umuwi ang gunman na si Panya Kamrab at pinatay ang kanyang asawa at anak bago kitlin ang kanyang sariling buhay. Samantala naman, hindi bababa sa 78,000 residente sa malalawigang sinalanta ng bagyo ng Central Luzon ang natanggap sa ilalim ng Emergency Employment Program ng Department of Labor and Employment. Sinabi ng kagawaran o sinabi naman ni Department of Labor and Employment at Central Luzon Office Regional Director Geraldine Pandilio, naglaan sila ng 476 million pesos para ito sa Emergency Employment Program para matulungan ang mga residenteng nasalanta ng Super Typhoon Karding sa pamamagitan ng tulong panghanapbuhay sa ating Disadvantaged Displaced Works Program. Sinabi ni Panlilio na nasa 42,000 beneficiaries na ang natrabaho sa 10 araw na post-typhoon clearing at rehabilitation work. Ang DOLE Central Luzon Office ay naglaan ng 190 million pesos para sa unang batch ng tupad proponents bilang bahagi ito ng Early Recovery Program ng gobyerno para sa mga biktima ng bagyo. 10,000 beneficiaries ang nagbula sa Bulacan, 5,000 mula sa Aurora, 3,000 naman mula sa Bataan, 8,000 mula sa Nueva Ecija at ang iba ay mula naman sa Pampanga, Tarlac at Zambales. Ang mga beneficiaries ay ipinadala para sa clearing, ang iba paglilinis, pagbabara ng mga kanal, rehabilitation ng mga pampublikong paralan at iba pang aktibidad na kailangan sa pagpapanumbalik ng mga komunidad. Iginit pa ni Pandilio na mayroon silang sapat na pondo para ma-accommodate ang lahat na mga biktima ng bagyo na gustong mag-avail ng Employment Emergency Program. Isa pang 36,000 beneficiaries ng nasabing programa ang natap para dagdagan ang pangailangan para yan sa mga gawaing rehabilitasyon. Ayon pa sa kagawaran, samantala nilinaw naman ni Panilio na masusing sinusuri ang mga aplikante para sa nasabing programa upang matiyak na ang mga lehitimo at concerned recipients lamang ang makikinabang sa nasabing programa. Ito naman tayo ng update mga kabombo dahil ang National Economic and Development Authority ay meron daw mga payo doon sa mga consumers sa gitna na rin ng nakaamba na naman na inflation lalo na ho dito sa nalalabing parte ng ating taon 2022. Ito yung last quarter of the year. Ano nga ba itong mga payo ng mga eksperto? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Everly Rico. Mga nanay, tatay, manong driver o mga nagko-commute araw-araw, kaya pa ba ang taas ng presyo ng mga bilihin o kaya naman ay binibiling produktong langis? Narito, nagbigay ng payo ang National Economic and Development Authority o NEDA para sa mga consumer ngayong nakaamba na naman ang pagtaas pa ng inflation rate o ito yung bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin dito sa bansa. Ayon kay NEDA Undersecretary Rosemary Idilion, nasa kamay nating mga consumers para makontrol ang lalo pang pagsipa ng inflation sa Pilipinas. May dalawang paraan anya para matugunan itong mataas na inflation. Una ay ang mababang demand at ikalawa ang pagpapataas pa sa produksyon. Sa usapin pagdating sa demand, payo ng NEDA official na bawasan muna ang sobrang paggastos. Pagdating naman sa supply ay mayroong programa dito ang gobyerno para palakasin pa ang produksyon. So dalawa ang pwedeng gawin, no? Isa is ibabaan natin ang konting demand kung halimbawa may mga sobra-sobra, ito yung bawasan natin. Pangalawa is taasan natin yung production. Tapos in terms of production po, ang una namin talagang gusto na maitaas yung production po ng pagkain natin. Para mapababa yung presyo, yung nasa sa tama lang para maging affordable po sa bawat isa. Payo din ng opisyal sa mga consumers na sa pagdiriwang ng nalalapit na Pasko at ngayong holiday celebration ay gawing simple lamang.
Samantala, kanya-kanya naman ang diskarte ng ating mga kababayan sa paghihigpit ng sinturon ngayong nagtaas ang presyo ng ilang mga bilihin sa merkado. Gayon din sa mga produktong petrolyo na nakaambangan na namang magkaroon ng aumento sa susunod na linggo. Mula sa mga pasahero, pahinante at driver ng mga kargo na halos araw-araw bumabiyahe, nagpapakarga ng krudo, gayon din ang ilang mamimili na todo ang tipid kung papaano pagkakasyahin ang kanilang budget para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Narito ang ilan sa mga ibinahaging tipid tips na ginagawa ng ilan sa ating mga kababayan. Ayun lang po, assurance lang na yung sa ngayon tataas yung gasolina, make sure lang yung biyahe efficient na madadaanan na sa isang daan lang yung mga plano namin para hindi kami usually matagasan ng maswan sa gasolina po namin. Yun lang naman yung tips na may papayo ko po. Sa akin po kasi instead na bumili, nagluluto na lang po ako since nag-work po ako everyday. Ay, ang mahal. Nagtaas talaga lahat ng mga bilihin. Kahit sa isda, lalo yung sibuyas, lahat yan mataas. Kaya pinagkakasya ko yung pera ko para magkasya. Kasi pag sa umaga na mamalengke ako, ang pera ko 500. Bibili na ako ng ulam namin sa tanghali hanggang gabi na yon. Halimbawa, bumibili ako ng pangtinola, na yon, yung 2 beses na namin. Dinadagdagan ko na lang sa gabi ng kung halimbawa isda na daing. Ganun lang ang ginagawa ko. Ako yun nga, siguro ngayong Pasko kasi, di ba, magmamahala ng bilihin talaga. Kailangan magtipid-tipid din. Siyempre, nagtitingin-tingin ng mura. Nagtitingin-tingin ng murang paninda. May mahal, may mura. Hindi naman kasi pare-pareho. Minsan, mura sa Pasay. Nakakatamad pumunta ng Pasay. Dito na lang mas malapit. Una nga rito, noong buwan ng Setyembre, umakyat pa sa 6.9% ang inflation rate sa bansa dahil na rin ito sa mataas na presyo ng mga bilihin at iba pang commodities. Base naman sa pagtaya ng Philippine Statistics Authority o PSA at maging ng Department of Finance, nakaamba pang magtuloy-tuloy ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin sa huling quarter ng taong 2022. Ito ay bunsod na rin ng mataas na pamasahe at mga bilihin, gayon din ang pressure na dala ng mahinang halaga ngayon ng Philippine peso at pinsala sa sektor ng agrikultura na iniwan naman ng nagdaang Super Typhoon Karding. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico naguulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Update tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, dun sa resulta raw ng investigasyon sa pagpapakain ng karni ng baboy dun sa mga Muslim at Seventh-day Adventist na mga inmate, ilalabas na pala ito. Alamin ho natin ang ulat na yan ng Star FM Cotabato. Nagpapatuloy ang ginagawang malalimang investigasyon ng Committee on Rules sa umano'y pagpapakain ng karneng baboy sa mga persons deprived of liberty or PDL na Muslim at Seventh-day Adventist. Ito ay inihayag ni Maguindanao 1st District with Cotabato City Representative by City Shahara Dimpol Mastura kasunod ng pagbubukas ng kanyang satellite office sa Cotabato City ngayong araw. Iginiit ni Representative Mastura na ipinagbabawal sa Islam ang pagkain ng hindi halal, lalo na ang karne ng baboy. Ipinagbabawal din ito sa relihiyong Seventh-day Adventist. Bagaman at nasa kulungan, may karapatan ang mga ito na protektahan ng saligang batas ang kanilang karapatang pantao bilang mga Pilipino. Yes po, so nakaraan nga po na nag-privilege speech po ako regarding for that issue. So nasa under committee on rules na po yun, under investigation na po yung issue na po yan. So siguro after recess namin, pag magre-resume na po, malalaman ko na rin po at i-update ko na rin po kung ano po yung nakita nila sa investigation po na yun. Si Congresswoman by City Shahara Dimpol Mastura sa naging eksklusibong panayam ng Star FM Cotabato. Matatandaan na mariing kinundina ng kongresista ang ginawang paglabag ng mga tauhan ng Bureau of Corrections sa religious beliefs
release ng mga Muslim at Seventh-day Adventist inmates matapos na sila ay pagsilbihan at pakainin ng pork o karne ng baboy sa kulungan. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Pinaiimbisigahan ni Russian President Vladimir Putin ang nangyaring pagkasunog ng tawiran o tulay na nagkukonekta sa Crimean Peninsula at Russia. Ayon kay Kremlin spokesman Dmitry Peskov, nakarating na kay Putin ang nangyaring sunog sa tulay kung kaya't ipinag-utos nito ang pagsagawa ng imbestigasyon. Sinisi naman ng Crimean Parliamentary Speaker na si Vladimir Konstantinov ang nangyaring pagsabog sa Ukraine. Idinagdag pa niya na ang pinsala sa tulay ay madaling may babalik dahil hindi ito seryoso. Ang 19 kilometers o 12 miles na tulay sa buong Kerch Strait ay binuksan ni Pangulong Vladimir Putin noong year 2018. 4 na taon matapos iligal na isama ng Moscow ang Crimea. Sinasabing ito ay isang pangunahing target para sa mga puwersang Ukrainian na umaatake sa logistic ng Russia. Ang pagtawid ay higit sa 100 miles mula sa teritoryong hawak ng Ukrainian. Sinabi naman ng ilang explosive expert na ang sunog ay malamang hindi sanhi ng isang missile. Posibleng pinagplanuhan ang nasabing pang-aatake. Napagalaman ang nangyaring pagsabog ay nagdulot ng pagkasunog ng mga oil tanker sa rail section at gumuho pa ang kalsada. Sa ngayon, hindi pa direktang inaangkin ang pananagutan ng Ukraine sa nangyaring pagsabog. Samantala naman, inaasahan ng World Health Organization ang pandaigdigang pagtaas ng mga bagong kaso ng COVID-19. Ito ay dahil sa mas malamig na panahon na nag-uudyok ng higit pang mga indoor activities sa ilalim ng pagpapatupad ng mga relaxed health measures. Sinabi ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na ilang mga bansa sa Europe ang nag-uulat na ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 na humantong din sa mas maraming pagka-hospital at pagkamatay. Sinabi din nito na ang Omicron ay nasa likod pa rin ng karamihan ng mga infection. Ngunit sinusubaybayan pa rin ng mga siyentipiko ang higit sa 300 mga sub-variant. Gayunpaman, nahaharap sila sa mga hamon dahil sa pandaigdigang pagbaba ng surveillance, testing at sequencing outputs. Hinakayat din ng infectious disease specialist si Dr. Regine Solante, isang miyembro ng Philippine Vaccine Panel, ang publiko na kumuha na ng karagdagang doses ng COVID-19 vaccine dahil karamihan sa mga pasyente sa mga hospital ay wala mga booster shot. Idinagdag pa ni Solante na nakatanggap ng bakuna ng hindi bababa sa 6 na buwan, ang nakalipas ay dapat na maging mas mapagbantay at magsuot ng face mask kahit sa labas dahil sa humihina ang kanilang kaligtasan laban sa sakit. Bombo Sports News. Itong presidente ng Gymnastics Association of the Philippines ay may kahilingan daw para dito sa hangad na pagaling itong si gymnast champion na si Carlos Yulo. Alamin ho natin sapagkat nagkaroon ng injury ito ay may update ang Star FM Bacolod. All out ang magiging preparasyon ni Pinoy gymnast Carlos Yulo upang mas pagandahin pa ang record nito. Magkakaroon ito ng 5-day training camp sa Paris, France upang maging preparasyon ito sa 41st FIG Artistic Gymnastic World Championships na nakaplansa na sa Oktubre 29 hanggang Nobyembre 6 sa Liverpool, England. Ang training camp ay magsisimula sa October 19 hanggang 24 upang maging mas handa pa para sa World Tilt. Sa pahayag ni Cynthia Carrion, presidente ng Gymnastics Association of the Philippines, hiling nila ang dagdag na dasal at suporta para kay Kaloy na kailangan din magpagaling sa kanyang injury. Please pray for Kaloy for his Liverpool World Championship. This will be he just had an injury and he fell. So we just pray that he gets well soon. And I need your prayers and your support. Inaasahang hakot ng mas marami pang medalya si Yulo sa mga upcoming games nito at gagalingan pa sa tulong ng kanyang long-time coach na si Munihiro Kugimiya. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabangho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang palitan para sa isang US dollar. Katong baso ngayon sa Pilipinas ay 58 pesos 92 centavos.
Ang Hong Kong dollar naman ay umaabot ho sa 7 pesos 46 centavos at ang Singaporean dollar ay 41 pesos 03 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos and 59 centavos at ang euro ay 57 pesos and 42 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo at ka-Star Nation, trivia na naman tayo sa Pasko. Alam niyo ba kung saang bansa sa mundo matatagpuan ang Christmas tree kung saan ang ginawang decoration ay saging o mango tree? Ito ay mula sa India. Minsan ang mga residente sa nasabing lugar ay ginamit ang dahon ng mangga para i-decorate sa kanilang mga bahay. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 78 days to go bago ang Pasko. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Join Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya kahit ka